Lahat patay. Makan na tayo. Between your guys. Outside, coaches Alexander. Connection, 3-1 ready. Bakit dito? Walang mahaba eh. Bakit ulo? May drop kasing gagawin natin, hindi naman ako.
Sige sila yun. Kakanin. Guess ko nga lang eh. Oo. Huwag mo masyado kung di ako nakadrop. Slow sila oh. Pinigil pa lang. Ilalagyan mo pa. Dali mo dito.
Kung may plus, balik mo lang dyan. Nakalagay ito na yan. Tingnan muna ito. Hindi yan.
Bo, ito na bo. Bo. Ito na, videoan mo na. Naka na to? Nakap Na na to yan. eh. Wait lang. Masyadong malapit. Taas mo na. Paano ba yan? Hindi ko alam sa'yo. Parang hindi naman. Parang hindi naman. Buisit. So guys, ito po yung ginawa niya guys. So, tignan niyo po yung ginawa niya guys. Kakaiba. Na ano nun? Cappuccino. Thanks for watching. Guys, titikman ko yung ginawa niya guys ah. Napakatabang. Ang tapang.